Uy, ito pa! Ito pa Makatoy oh! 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 Nasa gilid na Makatoy! Oh! Yes! Oh! Yo! Yari na naman! Ito, yari na naman! Oh! Oh! Ang lalaki mga toy oh. Ito pinakamalaki mga toy. Good afternoon mga katoy! Welcome ulit sa aking YouTube channel mga katoy. Mga katoy, maglo-lure casting tayo. Nagamit tayo ng artificial na lure. Siguro mga 3 grams to mga katoy. Huntingin natin mga katoy yung knife fish mga katoy. Dito mga katoy, sa pinakamalalim na parte nitong ilog ng Pasig. Dito mga katoy. Yan. Yan. Ito very effective to mga katoy. So, dalawa ito mga katoy, dalawang klase. So pagpapalit-palitan na lang natin ito. Baka makadali tayo malalaking live fish nga katoy, pang sisig. Pa-subscribe naman mga katoy. Thank you, thank you. Start tayo. A few moments later. Yun oh. Yun. Yun oh. Yun. Nice one. Angat natin mga katoy. Wala lang video man yung maganda. Iyan natin tong stand ng cellphone para makita nyo katoy. Mag-a-only strike tayo ng knife fish mga katoy. Yun, bakit? Grabe kinagat. Unli strike tayo. Laki ba kayo? Ay! Laki mo ka. Ay, gumuka na naman kasi. Malambot mga toy. Yun! Nice! Saan mga katoy? Tinamaan din sa wakas. Yung mga katoy laki. Super! Super jumbo mga katoy. Ilagyan natin. Yun! Sigurado na ito mga katoy. Nadali rin sa wakas. Sapul na sapul, talaga nilunok niya talaga. 6 na hook tumama sa kanya mga katoy. Yeah! Dali ka rin sa wakas. Nakukuha lang mga katoy. Naku, nag-unli strike tayo ng knife fish mga katoy. Tinatablan yung iba eh. Dali na naman mga tayo. Oh. Okay. Ayan ito. Oh. Yeah. Ayan tayo uwi. Tumatama. Ibigay natin, ayuda natin kapitbahay. Oh. Kung nakuha ko lang sa
Makati oh. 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 Nasagilid na mga toy. Oh. Yes! Oh. Ala. Ala. Galing ha? Grabe. Oh. Aray, aray. Sakot. Nasa gilid na mga katoy. Lalaki mga katoy. Panglima mga katoy. Yeah! Pangilang kilo na kaya ito. Dami magiginabang ito mga katoy. Sana natin magustuhan nyo itong content natin ngayon. Knife piece hunting tayo ngayon. Kakaiba. Yo, yari na naman! Yari na naman! Buenas mo naman! Dami na naman sa'yo, panganin na to. Lalaki. Kasama na kapitbahay na mag-ibang kinabang mga toy. Nakatoy, pagpasensya nyo na mga katoy kasi naman to nagiging piste naman to ng ilog. Grabe kong kumain to ng mga similya. Kaya kailangan ubusin na to. Bahala ka sa buhay. Yung may lasod lang sana to mga katoy. Lakas kumain ng mga similya to. Kaya pasensya nyo na kung sobra-sobra yung huli natin ngayon. Yan na naman mga katoy. Yan na naman! Woo! Ay, nakuwala. Sus! Grabe. Ang ito sa... Wala, guligay na naman. Okay. Mahina talaga kasi itong So gagawin natin ito, iyan natin. Malaki yun. Yung papalitan natin ng ng magatibay na hook. Tricolok. Nilulukot mo kasi. So di pwedeng patagalin natin sa sa tubig yung isda. Kasi nakakawala. Lumusot sa hook. Magkano pala ito mga sa ibabaw lang siya. Kasi kumakain siya ng mga kumakain siya ng mga similya ng tilapia. Hindi siya pwedeng panuin mo sa ilalim. Ibabaw lang. Nakakain siya. So ayun nakawala. Dahil nakawala. Mabibigat kasi natin ito ano. Binibigay ito din natin.
dalawang... Yes, yari na naman natin. Ay! Oh no! Hindi siya makaano. Lak na! Marami nga tayo, bumigay na ngayon rin. Ito, ito. Dapat buhay yun. Ang lalaki mga toy. Oh. Ito pinakamalaki mga toy. Pasensya na kayo mga toy. Ano, nalubat tayo. May pangsisig din naman mga toy.